Gen Z. Favorite ko talaga yung example yung Gen Z kasi post, kailangan nilang i-update. Gen Z ulit. Favorite ko talaga yung mga Gen Z. Dobredo to. What? Anong boboto mo? Ay, naku. Sa mga botante, ay dapat din tandaan ng mga watchers. Bakit? Kaya nga po kayo watchers. That will be no replacement at all. Okay, it's a confirmation of vote buying. Bawal yung camera sa mga voters. Hi guys! Welcome back on my channel. Dito sa trip ni Miel. So, for today's vlog, medyo may iba tayo ngayon kasi since napapanahon siya at malapit ng eleksyon. So, naisip ko i-share ko na din. Total naman, ito ay tinuturo namin. Especially pag nag-orientation kami. So, this is part of what will happen during the election. So, this is for poll watchers, yung mga volunteers dyan na magsusupervise ng election sa May 9, which is, that would be on Monday. So, this is part of it. So, una kong i-discuss, maraming makaka-relate dyan, yung mga first-time voters. And, hindi lang yun. Dahil this year's election, this is the first time na magkakaroon tayo ng automated counting. What? I guess, alam na ninyo na nabalita na rin. Pero, this time, gusto ko rin i-share sa inyo. Kung halimbawa, hindi pa rin maliwanag sa inyo kung ano yung pwedeng mangyari at na pwedeng yung gawin, you can still go back on this vlog. And you can share this. Please do share this. So, mga hindi pa dyan nakasubscribe, please mag-subscribe na kayo. Click nyo yung bell for notifications of my upcoming videos para updated din kayo. And also, palike na rin itong video na to at pa-share na rin para marami tayong matulungan mga first-time voters. So, yung i-discuss natin ngayon is all about kung ano yung mga bawal sa mga voters. So, eto, siguro naman alam na natin. Pero, syempre, marami pa rin nagkakamali. And I don't want you to have that mistake. One single mistake that may cause you cannot vote at all. So, medyo critical ang 2022 election. Okay, simulan natin. So, ano nga ba ang mga bawal sa mga voters? Number 1, sabi dito, you cannot bring ballot outside or yung secrecy folder or even the marking pen outside of the polling precinct. So, anong ibig sabihin nun? Eto ha, makinig kayo sa mga first-time voters. Especially yung mga Gen Z. Favorite ko talaga yung example yung Gen Z kasi sila kasi ngayon yung mga, let's say, updated sa social media. Every move, kailangan nilang i-post, kailangan nilang i-update sa Instagram, sa TikTok, o kahit man lang sa Facebook nila. So, importante to. Bawal daw dalhin kahit yung ballpen, yung folder, or kahit yung balota. So, halimbawa, ito na lang yung folder. Di ba meron tayong folder pag nag-boboto? Tapos, ito yung balota. Dapat nakaganyan siya sa folder. So, labas ng konti yung tip ng balota mo. So, aabot to sa inyo ng representative, tawag natin dyan ay BI, yan ang mga teachers natin na nagpa-facilitate ng botohan. So, ibibigay to sa inyo nakaganyan. So, bawal ganyanin. Or kahit na folder lang, dadalhin mo sa labas, pupunta ka man lang sa may pinto ng polling precinct. O kaya, iganyan mo, iladlad mo yung papel na to sa may polling precinct. Sa pinto lang ha. Bawal po yun. Kahit mismo yung ballpen, bawal na bawal. Nasa bylaws po yan ng Comelec restrictions. So, bawal po yun. Number 2, cannot speak to anyone while inside the polling precinct other than BEI or assessor. So, eto naman, syempre, Gen Z ulit. Favorite ko talaga yung mga Gen Z. Okay, mga first-time voters. Syempre, oy, sabay-sabay tayo ha. Gaganan sila. Sabay-sabay tayo magboto para hilera tayo. O ganyan. So, syempre magkakabarangay. So, sabay-sabay boboto. Tapos, pag sa loob na sa botohan, sasabihin niya sa katabi niya, huy, dobredo to. What? Anong boboto mo? Ay, naku, isko ako, mga ganyan. So, parang naging marites na. Karoon No. Kahit man lang mga kapwa nyo botante, bawal kayong makipag-usap. Kahit nakausapin nyo yung mga
assistors, yung mga teachers, bawal po. Unless magtatanong kayo tungkol sa inyong balota. Pero makipag-chikahan kayo ng gradual na chikahan, yung parang chismisan, pinagbabawal po yan ng Comelec. So yun po. Ano naman yung assistor? Yung assistor po na tinatawag, yan po yung mga nag-a-assist sa mga PWD natin. Yung mga PWD na gusto magbumoto, like, sabihin natin yung mga incapacitated, walang kamay, cannot write, cannot read, or blind. So, yun ang mga example ng PWD na kailangan ng assistor. So, itong mga assistor na to, maaaring kamag-anak or sino man na pwedeng i-assign sa kanila or pinagkatiwalaan nila para mag-assist sa pagboto. Ang assistor po ay maaari lamang mag-assist ng 3 beses. So, for the 3rd time, pwede yan. Pero, pag nag-assist pa siya sa pang-4 na beses, pinagbabawal po ito. Ito ha, pwede rin to sa mga watchers dyan ha. Kasi ang alam ko, ang CMD, party list ni Sarah, at saka yung PFP, yung party list naman ni BBM, ay may mga watchers this May 9 election. So, itong mga pinagbabawal na to sa mga botante ay dapat ding tandaan ng mga watchers. Bakit? Kaya nga po kayo watchers. So, kailangan nyo mag-observe. Kailangan nyo i-take note lahat ng mga pangyayari sa loob ng presinto. Kung ano man ang kaganapan. So, yan, pag-uusapan natin yan mamaya sa separate nating vlog. So, ngayon, balik tayo sa assistor. So, maaari po bilang watcher, maaari nyo pong i-call ang attention ng isang representative ng BEI para sabihin sa kanila na ma'am, pang-4 na beses na po itong mag-a-assist si sir or si ma'am. So, pwede i-call nyo yung attention. Watchers, okay? Watchers lang. So, yung watchers pero hindi kayo pwedeng manita, pwede nyo lang sabihin sa representative ng BEI, which are the teachers. Okay po ba tayo doon? So, assistor, bawal din kausapin ng ibang botante. Ang tanging lang kakausap sa kanya, ang kanyang ina-assist na botante. Kahit BEI, hindi pwede magtanong ano ang boboto ng botanteng ito na ina-assist mo. Bawal po yun. Maliwanag? Okay. So, pangatlo, nasasabi rin dito na you must use secrecy folder when preparing ballots. So, yun na nga po. Sinabi ko na rin kanina sa number 1, kasama na to sa number 1, na yung secrecy folder yan, importante po yan. Sa mga new voters, tandaan, ang secrecy folder ay laging kaakibat ang balota. So, ngayon, kapag walang secrecy folder, maaari niyong tanungin ang mga teachers or BEI representatives, bakit po wala kaming secrecy folder? Bawal po yun. It's unlawful for Comelec na walang secrecy folder ang isang balota na ibibigay sa isang botante. Tandaan po yan, voters and watchers. So, kailangan, ito yung secrecy folder mo, ito yung inyong balota, kailangan magkasabay po lagi yan habang inaabot sa inyo ng mga teachers or BEI representatives. Okay? Next. Number 4, cannot exhibit contents of ballots. So, etong number 4 na to, kaakibat na rin to sa number 1 na nasabi ko kanina. So, syempre, pinagbabawal kanina ilabas ang balota, secrecy folder or pen sa labas ng presinto. So, kasama na rin dito yung paglahad ng laman ng inyong balota. So, dito sa number 4, kahit na meron or wala pang sulat ang inyong balota, bawal po iyan iladlad sa harap ng ibang tao. Tanging kayo lamang ang dapat na makakita ng laman ng inyong balota. Okay? So, halimbawa, Gen Z ulit. Oo, alam ko, favorite ko kayo. Gen Z. So, halimbawa si Gen Z, syempre, kailangan may update sa Instagram account. Selfie. ATM. First-time voters, mga ganon. So, ano sila may mga pictures, okay lang yun sa labas ng presinto. Pero pag nasa loob ka na ng presinto or polling precinct, bawal na po mag-retrato. Watchers, tandaan ito. Bawal ang mga botante humawak ng cellphone sa loob ng presinto. Maaari kayo magdala ng cellphone, pero dapat nakatago lamang po ito. Hindi nyo pwedeng ilabas or gamitin sa anumang pagkakataon or kahit mag-take kayo ng pictures. Bawal po yan. So, bawal ilabas or iladlad ang laman ng inyong balota. Pakita kahit man lang sa inyong katabi o kaya ganyan nyo lang. Hindi ko makita ano ba to, anong number to. So, bawal po yun. Pinagbabawal talaga yan ng Comelec.
Okay? Tandaan nyo ha, Gen Z, first-time voters, bawal po iyon. So, dun tayo sa number 5. Cannot fill ballot accompanied by another, even a legitimate assistor. So, ano ang ibig sabihin nito? So, halimbawa, isang PWD may assistor siya. So, di ba sabi ko kanina, dun sa number 2, na yung assistor ay kailangan mag-assist dun sa mga botante na may kapansanan. So, PWD lang po ang may karapatan na magkaroon ng assistor. So, halimbawa, cannot read, cannot write talaga si botante. So, kailangan niya ng assistor. Ngayon, si assistor lamang ang tanging maglalagay ng kanyang mga iboboto sa kanyang balota. So, silang dalawa lang mag-uusap. Kasi cannot read, cannot write. So, sinabi ni botante, gusto ko kasi si Marcos sa akin. Di ba yung number 7 daw yun? Number 7. So, si assistor, kailangan niya i-shade ang number 7 sa balota. Pero, halimbawa, aside of assistor, gusto rin mag-assist na BEI, bawal po yun. Or yung katabi narinig niya, huy, mali yung sinashade mo, sabi niya Marcos, Labredo, mo. Bawal po yun. Anyone na nasa paligid nila na nakikinig, okay, bawal po kayo makialam. So, tanging si assistor lamang ang may karapatan. So, if in case na halimbawa sinabi ni botante, gusto niya ay Marcos at ang sinade ni assistor ay Isko, wala na po tayo magagawa dyan kasi the time na kumuha si PWD or si botante ng assistor, all of that person's trust is given to this assistor. So, kung ano man ang mangyari sa kanilang interaction sa pagboto, wala po tayong magagawa doon. So, yung assistor lamang ang tanging mag-fill up ng balota ni botante. Hindi pwedeng si BEI, hindi pwede yung katabi niyang botante rin. Maliwanag po. Number 6, cannot erase any printing from ballot or put any distinguishing marks on it. So, let's say, balota ulit. Example natin yung balota. Yung balota nyo, yan. Siyempre yan. May mga bilog-bilog yan. Yung isi-shade nyo lang na part kung sino yung biboto nyo. So, kailangan, eto tandaan nyo to, Gen Z. Of course, favorite ko kayo. First-time voters, okay? First-time voters, dahil ang machine na gagamitin natin ngayon ay automated, which means na kapag nabasa niya ang boto natin, automatic po yung counting. Wala na yung mano-mano na 1, 2, para sa senador, Marcoleta, o ganon. Kahon, wala na pong ganon. So, wala nang mano-mano. So, once your vote has been casted, your vote will be counted automatically by the system kasi meron yan SIM card or memory card, yung voting counting machine natin. Then, after that, at the end of the day, ika-count na yan, total na mismo yan ng machine, hindi na tayo yung magbibilang yan. So, after that, total counts, magpiprint na lang yan ng election returns at ita-transmit na po yan sa Comelec, Manila, sa main Comelec headquarters. So, that's how the process. Wala na yung bilang-bilang. Okay, tatandaan natin yan, watchers. Okay? Wala nang ganon. First-time voters, tandaan nyo rin na wala nang ganon. So, ngayon, importante, itong part na to. Bakit? So, sabi dito, bawal maglagay ng any distinguishing marks. So, pag nag-fill up kayo ng di ba mag-fill up kayo ng balota nyo? Shade nyo lang yung part na gusto nyo iboto. Number 2, of course, yung ink nyo, let it dry first before you scan sa VCM. So, make sure it's dry kasi once it's still wet, the ink itself, it may not be read by the system. So, yan iluluwayan ng VCM, ng vote counting machine natin. So, yan ang isa sa mga possible reason bakit iluluwa ang inyong balota. So, let it dry first, let it set in. So, paypay nyo ganyan. Siyempre, huwag nyo namang ibalandra. Just to make sure it's dry before you put that or scan it sa VCM machine. Okay? Now, ang sabi dito, pag may distinguishing marks kasi, may possibility na hindi rin mabasa ng VCM ang inyong balota. So, let's say, ito yung balota mo. Nakapagboto ka na. Sa kakaisip mo, undecided ka sa isang part lang. Presidential boys. Undecided ka pa rin. Sa habang nag-iisip ka, nagsusulat ka ng circle na maliit na bilog dito, or star, asterisk, or nag-check ka lang, nag-plus ka, nag-minus, anything na sinulat mo sa gilid ng inyong balota, any part of your ballot that is not within the circle, si shaden nyo,
that is another form of distinguishing marks. Pag pinasok nyo yan sa VCM at niluwa yan, so that could be one of the possible reason. At kapag na-reject yan, 4 na beses, kasi 4 na beses yan i-feed sa vote counting machine. So, all of the sides of your ballot, i-feed yan. 1, 2, 3, and 4. So, 4 times yan i-feed, pero still niluluwa siya. That is considered as rejected ballot. So, imamark yan ng BEI, ng teachers, na rejected ballot. So, technically, since hindi nabasa yung boto mo, possible scenario here, chairman of BEI be asked na bumalik ka later of the day after makaboto ng lahat ng tao sa inyong polling precinct. Now, the thing is, as per Comelec policy for this year's election, nakalagay doon sa kanilang polisiya na kung halimbawa meron lang kayong 100 voters sa inyong polling precinct, that is the only numbers of ballots that are available with the BEI. So, let's say, lahat nakaboto, tapos sa'yo ay rejected ballot, so wala ng extra ballot. There's no chance para makaboto kayo. So, bye-bye vote for 2022 election. So, sayang. So, we don't want that to happen. So, iwasan natin na magkaroon tayo ng problema sa pag-fill up ng ating balota that may cause yun para hindi makaboto at all. Now, let's say merong extra ballot kasi yung iba hindi nakarating or nasa ibang lugar. Possible is maibibigay yun ng chance sa inyo at pwede kayong bumoto ulit. Pero if there's none, wala kayong magagawa. Kasi no replacement po yan. Available ballots lang sa presinto ang maaaring gamitin. Maliwanag po yan. So, meron din tayong tinatawag invalid ballot. Isasabay ko na rin dito. Ang invalid ballot ay kaiba sa rejected ballot. Dahil ang rejected ballot, niluwa siya ng machine, hindi na read, hindi nabasa ng system yung mga binoto mo. That is a rejected ballot. So, that is another way para hindi makaboto ang isang botante. Pero may tinatawag tayo ng invalid ballot. Ang invalid ballot naman po, ito ay ang balota na hindi po naka-assign sa inyong presinto. Kasi meron po tayong serial numbers. In each of the precinct, isa lamang ang serial number ng lahat ng balota na yan. So, let's say yung 2 presinto sa isang barangay, yung kabilang presinto na mix yung balota sa balota ng presinto nyo. So, na-mix. Sabihin natin mga 5 piraso lamang. Pero it's still na-mix siya. So, those will be an invalid ballots. Kasi hindi po yun tatanggapin ng VCM. Totally. So, iluluwa yan at mag-e-error yan. So, basically, invalid ballot na yan. Hindi talaga siya ibabasahin ng system dahil nga ang serial number niya ay hindi akma doon sa VCM. So, tatandaan nyo yan, watchers, ha. Maaari magkaroon ng ganitong scenario, hindi natin hawak yung possibility na magkaroon ng problema ganito. Dahil sa dami nga naman ng mga inaayos at pag-deliver ng mga materyales sa ating mga polling precinct, possible scenario po ito. So, tandaan lamang na this is an invalid ballot. At ang isang invalid ballot, that will be no replacement at all. So, halimbawa na tiyempo sa'yo, napakamalas mo naman. So, dinami-dami ng botante na tiyempo sa'yo yung invalid ballot na ibigay sa inyo, sa'yo mismo. So, ngayon, bumoto ka. Ngayon, hindi binasa ng VCM, niluwa. Error. Hindi talaga binabasa. Hindi siya dahil sa distinguishing marks. Hindi yung niluluwa lang basta. Kundi, yung serial number, nakita ng BEI representative na yung serial number niya ay hindi para doon sa machine na yon. So, basically, it's an invalid ballot. So, there's no chance for you to vote at all. I know it's kind of confusing kasi medyo tricky siya dahil bakit hindi ko naman kasalanan? Bakit wala akong chance na bumoto ulit? It is because all of the numbers ng ballot na available per precinct ay eksakto lamang. So ngayon, kung halimbawa na ipalit yan sa kabilang presinto, meron din silang 5 invalid ballot. 5 persons din yan. So, syempre, hindi naman siguro mangyayari to sa lahat ng presinto
this would be a case-to-case scenario lang po. So, at least alam natin yung mga possibility na pwedeng mangyari at ang ano pwedeng maging possible solution for that. Kasi naka-indicate naman yan sa policy ni Comelec. And for first-timer voters naman or hindi man first-timer voters na maka-experience nito at napanood mo itong vlog na to, at least you're aware kung ano ang inyong karapatan bilang isang botante. And number 7. Okay, sabi naman dito, cannot use any carbon paper or any means to copy it. Okay, syempre yung mga estudyante, alam na alam yung carbon paper. Ginagamit natin ito sa school. Okay. Bakit nga ba bawal ang carbon paper? So, eto, traditional sa mga matatanda, they always bring the copy of their list para bumoto. Very traditional eh. Ganon eh. Sa mga Gen Z, we use our phone. Pero dahil bawal ang phone sa polling precinct, hindi mo rin magagamit. Pero I would suggest, yes, you can write it down. Small paper lang, you can write it down. Pero, kasi merong iba dyan na intentionally magdadala ng carbon paper. So, anong purpose ng carbon paper? Of course, to copy. Okay, paano nila gagawin? So, possible scenario is like this. So, eto yung balota mo. Eto naman yung inyong kopyahan. Ito yung listahan ng inyong iboboto. Tapos, nagdala ka ng carbon paper. Carbon paper, insert mo syempre in between. Ginawa mong pang sandwich. So, ngayon, nagboto ka na. So, syempre, lahat ng sinade mo, wala mang pangalan yan dyan sa extra paper mo. Still, pag nag-reflect yan sa extra paper mo, kahit dito yan, halimbawa dito nag-shade ka sa presidential balls, syempre, number 7 yun nandito. Technically, si Marcos yun. Alam mo na. So, parang meron kang trend. Tapos, susulatan mo, eto si ano, si ano, si ano. So, at least, di ba parang alam mo na kung sino yung mga binoto mo talaga. So, it's like a copy din. So, bawal po yun. Kaya pinagbabawal ang carbon copy kasi hindi lang para sa pagkopya yan ng inyong mga binoto, kundi it's another form na pwedeng ibenta mo ang inyong boto. Okay, let me explain this part. Ito very, very common to sa mga provinces. So, I don't think this mostly works in Metro or NCR. Pero sa provinces, it's very evident po yung mga vote buying. So, yung vote buying na yan, there are a lot of forms na pwedeng magbayaran ng boto. So, hindi natin masasabi, marami paraan. So, kahit nasa same day of election, meron pa rin tayong mga tao dyan na laganap. So, let's say, botante ako. Ginawa ko na, may carbon copy na ako. So, may kausap ako sa labas. Ang usapan, kailangan may proof na binoto ko ay halimbawa, let's say, binoto ko itong kapitan na to. Eto, dahil nandito yung mga, yung copy ng mga binoto ko, alam natin kung saan nakapwesto yung pangalan ng kapitan na yon. So, kailangan nung taong yun, ng proof na yun ang binoto mo. So, pwede mong ipakita yun sa kanya. Ito yung proof. Ayan, di ba? Ito yung pwesto ng pangalan ng sinasabi mong kandidato. So, binoto ko siya. Okay, it's a confirmation of vote buying. So, nag-confirm ka na ito yung binoto mo at kapalit nun ay, syempre, ample amount of money. Mabalikan ko lang din yung sa distinguishing marks na sinasabi ko kanina. It can be also another form of vote buying. Bakit? Let's say, hindi ko naman nila lahat, pero this could be a possible scenario. Yung kausap ko sa labas, ako ang botante, ang kausap ko sa labas, kailangan daw merong any distinguishing mark doon sa aking balota, proof na binoto ko ang kandidato na kanyang pinaboboto. So, let's say, papasok ko na sa VCM, BEI, nandyan sa harap, tapos makikita niya may distinguishing marks ang aking balota. So, halimbawa, yung taong yon, yung BEI na yun, ay kausap din ng tao sa labas. Ngayon, paglabas ko, sasabihin ng tao nag-aantay sa akin, binoto mo ba ang sinasabi kong kandidato? So, sasabihin mo, syempre, oo naman, nilagyan ko pa nga ng marka. Tanungin mo pa siya. Nakita niya may marka ang aking balota. It's another form of vote buy. So, iiwasan po natin yan. At kung maaari sa mga watchers, maaari lamang na picturean lang natin just for documentation
And doon naman sa mga new voters, if in case na ma-experience nyo ito, I highly suggest don't be engaged on this kind of scenario. Kasi once you are being caught by Comelec officials, it's unlawful po. Maaari din po kayo makulong dyan sa vote buying na yan. So, maaari lamang ay bumoto lamang tayo ng tama ayon sa ating kagustuhan, sa ating kalooban, pero don't be engaged to any kind of scenarios. Number 8, eto na yung favorite part ng mga Gen Z. Cannot use camera, cellphone, or any other scene to record ballot content. Okay, so nasabi ko na to kanina, bawal yung camera sa mga voters. Ang maaari lamang po humawak ng camera sa loob ng polling precinct ay mga watchers. Kahit po BEI or Comelec ay bawal po silang maggamit ng camera. They can actually have their phones with them. They can take calls outside of the polling precinct. But, of course, during the duty, hindi po maaari silang gumamit ng cellphone or camera. So, maaari lamang po nakatago yan sa kanilang mga bag or sa kanilang mga bulsa. Again, pwede nyo dalhin pero hindi nyo pwedeng ilabas at gamitin para mag-selfie. This is the day! Selfie! Voting day! Mga ganon. Bawal po yan. Number 9. Cannot intentionally tear or deface the ballot. So, anong ibig sabihin na intentionally tear? So, syempre, halimbawa, ito naman, favorite ko talaga yung mga Gen Z, syempre. Wala akong ibang maisip na example. Gen Z, kasi usually, uso ito sa mga, yung mga challenge sa Gen Z. So, parang, di ba, meron tayo sa TikTok na dance challenge, meron singing challenge, mga ganon. So, yun, usually, nagiging challenge yun sa mga kabataan ngayon. So, especially sa Gen Z, first-time voters. First-time voters, of course, kasama dyan yung 18, 19, 20, 21, mga ganon. Siguro mga 25, medyo may pagka-matured na. So, pag sinabing intentionally tear the ballot, so, halimbawa, challenge lang, parang gusto lang talaga niyang mag-challenge, challenge for the day, ano ang kaya mong gawin sa balota, mga ganon. Mga pa-trending ba ng mga kabataan? So, magdadala siya ng cellphone, i-record niya, or pasimplihan man ng record, ng camera, punitin man niya, sirain man yung balota, or kahit na anong gawin niya sa balota, sulatan man to na hindi akma sa kailangan ng balota, so bawal po yun. So, you cannot write anything in the ballot aside of shading the circles of your bet candidates. Nothing else. Now, if you intentionally tear it, that is an offense to Comelec. And let's say naman, hindi intensyon. This is unintentional. In that case, only BEI representatives ng ating mga teachers, kaguruan, ang pwedeng magsabi kung maaari kayong bigyan ng panibagong balota, kung ano man magiging verdict nila sa pangyayari. Just make sure, of course, it's unintentional. Pero if it's intentional, na merong possible reasons at witnesses na sinadya mo itong gawin, wala po kayong chance para kumuha ng second ballot. Dahil, again, sinabi ko kanina, ang balota per precinct ay sakto lamang sa mga voters. So, kung meron kayong 100 voters sa inyong polling precinct, 100 exact lang ang ballot natin. So, ngayon, kapag wala ng extra na balota, again, I'm sorry, thank you 2022 election, bye-bye. The chance of being a voter for this year's election. Wala na, fly away na. Wala yung chance nyo. So, we don't want to miss our opportunity to vote. Number 10. Eto, last but not the least. Cannot disrupt or attempt to disrupt normal PCOS operation. So, anong ibig sabihin nito? Ito, bawal daw tayo mag-cause ng pagkaabala ng pagproseso ng vote counting machine natin. So, hindi tayo pwede maging dahilan ng pagkaroon ng problema sa proseso ng pagboboto ng mga kasamahan natin sa loob ng polling precinct. So, let's say, nakialam ka sa VCM na hindi naman dapat ikaw yung nag-operate. Bawal po yun. So, tanging BI or ating mga teachers lamang ang tanging pwedeng mag-operate ng vote counting machine. Wala nang iba. Okay? Ito ha, first-time voters, lagi kayo magsisimula sa left. Kasi nagbabasa tayo, di ba, from left to right. So, lahat ng mga
bilog, dito mag-i-start sa left. So, halimbawa, etong pangalan ng inyong kandidato, ang shading part niyan ay nasa left part. Ito yung kandidato na katabi niyan, yung shading part naman yan, ito sa left side niya rin. Always left side po ang pag-shade, okay, ng inyong bet na mga kandidato. Left part nyo ha, pagkaharap nyo yung balota, left part nyo. So, halimbawa, 1, 2, 3. Tapos, ang gusto nyo is etong pangalawa. Tapos, nag-shade ka dito sa right side mo. Nako, napunta na yun sa pangatlong kandidato. Hindi na dun sa kandidato mo. So, be mindful in shading your candidate. Okay? Again, left side, lagi mag-start pag nagbabasa. At left side lagi ang bilog na bibilogan ng inyong mga kandidato. Reminder, we aim for a clean election and we aim na walang problema all throughout the day sa polling present. Lahat tayo first time to use this vote counting machine which is automated. So parang lahat tayo first time voters. So next video po, abangan nyo po. I-discuss ko naman po ang tungkol sa mga watchers. Thank you so much guys. Please don't forget to subscribe, like, and ring that bell for more notifications of my upcoming videos. And please do share na rin para dun sa mga first-time voters, Gen Z, and sa mga mommy, daddy natin na mga first-timers din gagamit ng VCM. This is really important and this may help you to avoid invalid ballots and rejected ballots. At huwag masayang ang ating boto. Thank you so much everyone and we aim for clean and good election.